Hello, Uncle Mangit is back. Kumusta kayo? Oo, malungkot sa Uncle Mangit nyo, no? Dahil ito nabalitaan ko na namatay na si Lloyd Cadena. Totoo po ba yun? Naku po, Diyos ko Lord, ipag-pray natin. Nanginginig ako, Diyos ko Lord, ha? Ano ba yun? Anong nangyari? Hindi pa rin ako makapaniwala. Anong nangyari? Bakit? Bakit, Lord? Ayan. Lloyd Cadena, lagi kitang pinapanood, no? Lagi kitang pinapanood. Super idol kita. Kaya, ayan, nag-vlog ako na-inspire ako sa pag-vlog mo. And then, kasi ang dami mong natutulungan, no? Ang dami mong natutulungan. Grabe. Diyos ko, hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala. Nanginginig pa rin ako. Diyos ko po, Lord, please help. Uy, tulungan ang Diyos ko. Ipag-pray natin si Lloyd Cadena, no? Si Lloyd Cadena, ipag-pray natin siya. Guys, hindi talaga ako makapaniwala. My God, ano nangyari? Hindi natin alam. Diyos ko po. Please help. Lord, please keep us safe lagi. And then, pag-pray natin si idol natin, no? Pag-pray natin. Diyos ko, sino pang hindi makapaniwala talaga? Hindi talaga ako naniniwala. Ano nangyari? Paano yun? Diyos ko po, Lord. Ang dami. Oh my God. Ano nangyari? Diyos ko po. My God, talaga. Diyos ko. Lord, idol.